Hey everyone! Welcome to my channel and please be sure to leave a like and subscribe. Thank you and I hope you enjoy! Chapter 0: How I Got a Job in Japan. Hey everyone! Welcome to another video. At sa video na to, gusto kong ikwento sa inyo yung mga naging experiences ko, mga naging struggles ko bago ako makarating dito sa Japan. Sa tingin ko itong video na to will be a little bit long dahil marami akong mga ikukwento at i-share sa inyo. But I hope that you will bear with me and sana sa dulo ng video na to may mapulot kayong aral or tip mula sa mga experiences na ibabahagi ko sa inyo. Actually, hindi ko talaga alam kung saan ba talaga ako magsisimula magkwento. Pero siguro simulan ko na lang doon sa later part ng college life ko. So, naalala ko doon sa later part ng college life ko, siguro mga 3rd year, 4th year siguro yun. Marami na akong mga kabatch na naghahanap na ng trabaho or nag-iisip na ng next step sa kanilang buhay after graduation. Yung iba gustong mag-masters, yung iba gustong pumasok sa industry, yung iba naman gustong mag-start ng business. Pero at that point, hindi ko pa talaga alam kung ano yung gusto ko. Hindi ko alam kung saan ba ako mag-a-apply, ano nang mangyayari sa akin after college, kung ano ba yung next step na gagawin ko. And then doon sa barkada namin, sa circle of friends, meron ng mga talagang may tina-target na companies. Yung iba naman may gustong mag-masters. Tapos naisip ko sa sarili ko, wala pa talaga akong concrete na plan kung ano ba talaga yung gusto kong mangyari sa buhay ko after graduation. So, ang ginawa ko noon, nung dumating yung job fair sa school namin, since I think every year nag-host yung iba't ibang companies ng job fair sa school namin, nag-ayos talaga ako ng resume noon. So, nais ko yung resume ko, nag-print ako ng madaming copies. Naalala ko, colored pa nga yun, tapos may picture ko pa para ipamigay dun sa mga companies. Aside dun sa job fair na pinuntahan ko, naalala ko mayroon ding mga companies na nag-advertise ng kanilang recruitment opportunities online. Like for example, maraming mga Japanese companies na nag-advertise online. So naisip ko, siguro magandang mag-work sa Japan kasi, well, alam naman natin na yung Japan is leading siya in terms of technology. Tapos, meron siyang 4 seasons. Tapos parang pag nasa Japan ka, ang dami mong mapupuntahang mga lugar, ang dami mong magagalaan. And on top of that, maaari ka pang matuto ng isang new language. Kung kaya, naisip ko siguro magandang mag-work in Japan. After ko mag-apply din sa iba-ibang companies, siguro after several weeks, after a month, may mga kumontak sa akin for an interview, for an exam. So, pinuntahan ko yung iba-ibang exams na yun, iba-ibang interview. Pero for some reason, doon ako na-attract sa Japanese companies kasi parang estudyante pa lang ako noon, pero naiisip ko na after kong graduate, parang ang ganda naman na mag-work abroad kasi ako yung tipo ng tao na gusto kong mag-explore ng new things, gusto kong matuto ng mga bagong bagay, gusto kong maka-experience ng mga panibagong karanasan. Kung kaya, parang mas nag-focus ako dun sa application ko sa mga Japanese companies. So pagkatapos ng iba-ibang interviews, iba-ibang exams, ayan na, dumadating na isa-isa yung mga results. Ang daming mga results na nagsabi na, okay, thank you for applying for this job. We are sorry to inform you, we regret to inform you that you did not meet the qualifications required for this job. Siguro yung isang pinakamasakit na rejection letters na natanggap ko is that naalala ko kasi magbe-birthday ako noon eh. And nagdasal talaga ako, sabi ko, Lord, sana po matanggap ako dito sa job na ina-applyan ko. Kasi gustong-gusto ko po talaga yung ginagawa nila. Gusto kong maging part ng company nila. And gusto kong ma-experience kung ano ba yung magiging work sa Japan. And then, winish ko talaga yun kasi naalala ko malapit na ako mag-birthday noon. At sobrang kinukulit ko si Lord na araw-araw nagdadasal ako. Sabi ko, Lord, bigay nyo na po to sa akin. Lord, birthday gift nyo na po to sa akin. And then, nung malapit na yung birthday ko, I think 2 days before, 1 day before,
nag-email na yung isang Japanese company na inaasahan ko na sana magkaroon ako ng slot na matanggap ako. And then, pagkabasa ko nung letter, nung email pala, ang nabasa ko lang, "We are sorry to inform you that you are not selected for this job." So, grabe talaga. Sobrang sakit nun in a way na pag uwi ko sa bahay, nasa dorm pa ako nun, sa college, pag uwi ko nun, pumunta agad ako sa kama ko, tapos dumapa agad ako. As in, umiyak talaga ako nun. As in, sobrang hagulgul ko talaga nun. Kasi sobrang, ina-expect ko talaga na matanggap ako nun. Kasi, sobrang, ewan ko, parang finixate ko na yung sarili ko na gusto kong matanggap dito. Pero, hindi yun binigay sa akin. And siguro yung natutunan ko sa experience na yun is that may mga bagay na akala mong para sa'yo or akala mong dapat sa'yo, pero hindi pa binibigay ni God sa'yo. Kasi siguro hindi ka pa ready at that point, or siguro may magandang nag-aabang na opportunity para sa'yo. After that rejection, which I consider to be the most painful one for me, yung mga sumusunod na rejection na natatanggap ko is masakit pa rin, pero hindi na siya kasing sakit nung naunang rejection. Kumbaga, kung yung unang rejection, ganito yung pain level niya, yung mga next na rejections, unti-unti na siyang bumababa. And I think that was a progress for me. Kasi mula dun sa mindset ko na ang taas na expectation ko na dapat matanggap ako, dapat makapasok ako sa company na to, yung expectations ko rin bumaba kasabay ng mga rejections na natanggap ko. And I think it's a good thing na if may gagawin ka, if mag-a-apply ka, it's okay to expect, pero don't expect too much kasi kapag masyado kang nagbigay ng expectations mo sa isang bagay and hindi na-meet yung expectations na yun, it's gonna hurt too much. And I've learned this lesson the hard way. Kung kaya, ang magiging advice ko if mag-a-apply kayo ng trabaho is push lang ng push. Pagkatapos ng iba-ibang rejections, pag iba-ibang applications, dumating sa point na umabot na sa graduation at wala pa ring tumatanggap sa akin na Japanese company. And naisip ko, siguro stop muna ako. Hindi dahil sa na-discourage ako, kundi magbo-board exam na kasi saka parang gusto ko namang alisin muna sa isip ko kahit sandali lang yung mga pag-a-apply sa trabaho kasi minsan kasi nakakapagod din kapag paulit-ulit mong ginagawa yung isang bagay and then puro no yung nagiging sagot sa'yo or puro rejection yung natatanggap mo. Dadating sa point na parang mababurnout ka na. So ang ginawa ko noon, nag-focus muna ako sa board exam. Habang nagre-review sa board exam, edi syempre focus muna kami, maraming mga classes, review classes, maraming mga inaaral, maraming mga formulas na minimemorize, maraming mga kailangang matutunang isolve. Edi I think that was 2 months or 1 month before the board exam. May nakita akong advertisement online which is nagbukas ulit yung isang company na in-applyan ko before ng panibagong application. Not for a job, but for an internship position. And that internship position was to be held in Japan. And naisip ko, itong company kasi na to, in the past, nireject na ako not once, but twice. Nireject na ako 2 times. And iniisip ko, worth it ba na itry ko ulit, na mag-apply ulit dito sa same company which rejected me a couple of times. So, habang nagre-review nun sa board exam, parang naisip ko, apply na lang kaya ulit ako. Wala naman kasi mawawala sa akin kasi nireject nyo na ako 2 times Kung mag-a-apply man ako for the 3rd time, well, at least, nag-try ulit ako. So, ang ginawa ko nun, lahat ng mga experiences na natutunan ko doon sa previous applications ko, like for example, kung paano gumawa ng maayos na resume, kung paano magsulat ng matinong cover letter, kung paano i-organize yung mga naging achievements mo, yung mga naging learnings mo throughout your college life, in-apply ko doon sa isang position which is not even for a job.
that was for an internship job. And then, after ko isend yung application na yun dun sa company na yun, I think after mga 1 week or 2 weeks, nakatanggap ako ng invitation letter for a first interview with that company. And then, yung ginawa ko, sinabi ko agad kanila mama kay papa na tanggap po ako dito sa interview. Pwede niyo po ba akong samahan? So, ayun, super supporta sa akin sila mama saka sila papa. So, sinamahan nila ako. I think sa Laguna yun, yung local office ng company na yun. And sobrang hassle kasi nung pagpunta sa Laguna kasi parang I think 1 week or 2 weeks before ng board exam, tapos dun pa na-schedule yung mismo interview, pero inisip ko sayang kasi yung opportunity eh. So ayun, pumunta na ako. Ayun, pagpasok ko doon, buti na lang yung nag-interview sa akin is Filipino na parang HR. So, okay naman, English naman. Kasi kung Nihongo yun, hindi talaga ako makakasagot kasi wala pa akong alam na Nihongo. Any Nihongo at all at that time. And then, I think okay naman yung naging flow ng interview. Mababait naman sila. More on getting to know. And then, ano yung parang tell me about yourself. Ano yung alam mo sa company na to. Paano ka makaka-contribute dito. Something like that. Yung mga questions. Pagkatapos ng first interview, I think nagkaroon pa ng second interview, pero medyo mas technical na yun in a way na ang tinatanong na nila is ano yung ginawa mo sa thesis mo, parang papaano mo magagamit yung thesis mo para makakontribute sa society, mga ganong tanungan. Tapos, after, I think, another week or 2 weeks from the second interview, nakatanggap na ako ng email na tanggap na daw ako na makakapag-internship na daw ako sa Japan. And grabe talaga yung feeling ko nun na as in, ang dami ko talagang pinagdaanan na rejection, no. Ganun yung mga pinagdaanan ko. And then nung natanggap ko na yung isang yes, sobrang wow, thank you po Lord, kasi yung internship na yun is all expense paid. Wala akong babayaran na flight, wala akong babayaran na dorm, or tirahan doon, wala rin akong babayaran na pagkain. Kaya sobrang thankful talaga ako sa opportunity na nabigay sa akin at that time. So, ayun, after kong matanggap dun sa internship, pumunta na ako sa Japan for the first time. And sobrang excited ko talaga na pumunta sa Japan kasi, ewan ko, winter pa kasi yung season nun eh. So, sobrang wow, first time to experience winter kasi alam naman natin na sa Pilipinas sobrang init, tapos parang ako kasi gusto kong makita ng snow, sobrang gusto kong ma-experience yung mga bagay na wala sa Pilipinas. And then pagdating ko sa Japan, simula na yung internship, which is a good experience kasi marami akong mga nakilalang new people, marami akong na-meet na Japanese people, and meron din ako mga nakasama na co-interns na iba-ibang nationalities. And aside from that, actually maiksi lang yung internship period. It was only 3 weeks, if I remember correctly. Tapos, ang ginawa ko noon, every weekend, since Saturday, Sunday is day off, so wala kaming pasok sa internship, ang ginawa ko is namasyal talaga ako noon. At yung problema ko pa noon, wala akong internet data. Kasi, syempre, kakagraduate ko pa lang noon, so wala pa akong masyadong ipon, wala pa akong pera na pambili ng SIM card man lang ng Japan. So, ang ginawa ko, habang nasa dorm ako, is naghanap talaga ako. Kasi sa dorm, may internet eh. Naghanap ako ng mga parang places to visit in Japan, places to visit near Tokyo. At yung mga lumalabas is yung famous na Shibuya Crossing, Tokyo Tower. Tapos, ayun, sinave ko yung mga iba-ibang lugar na yun dun sa cellphone ko. Tapos, ang ginawa ko, since wala nga akong mobile data, hinanap ko yung ruta. As in, sinave ko talaga yun isa-isa. How to get to Shibuya, how to get to Tokyo Tower, how to get to this temple, something like that. And then, habang nasa train ako, as in, grabe talaga, sinusundan ko yun isa-isa. Kasi hindi ko naman mabasa yung mga Japanese characters at that time eh. Kasi yung internship, it's all in English pa eh. Kaya,
ayun, sobrang, ewan ko ba, naligaw pa ako or something. Pero nung makarating ako dun sa mga famous tourist places like, for example, Shibuya, grabe yung feeling na makita mo sa mga mata mo yung famous Shibuya crossing. As in talaga. Kasi dati nakikita ko lang to sa mga pictures, and then now nakikita ko na siya with my own eyes. It's a very good feeling na parang, wow, nandito na ako ngayon. And it's something na sobrang thankful ako kasi after all the rejections na pinagdaanan ko, meron din palang silver lining doon sa dulo. Meron din palang rainbow after the rain. On the last day ng internship ko dito sa Japan, mayroong tinatawag na final interview, and yung final interview na yun yung magde-determine if bibigyan ka ba nila ng opportunity na magkaroon ng full-time job dito sa Japan. And then, yung naaalala ko doon sa final interview na yun is that ang magi-interview sa'yo is, aside from doon sa mga HR people, kasama yung mismong manager mo na Hapon, na kasama siya doon sa loob ng room, tas makikinig siya doon sa mga isasagot mo doon sa interview. So talagang kinakabahan pa ako, hindi ko alam kung ano isasagot ko, kung tama ba yung isasagot ko. Kasi, ewan ko hindi ko alam kung tatanggapin ba ako or something. Pero ayun, I think, inisip ko na lang na, okay, gawin ko na lang yung best ko kasi sayang yung opportunity talaga Nandito na ako, so kailangan galingan ko. So ayun. So pagpasok ko dun sa mismong interview room, tinatanong na nila ako. Nag-smile lang ako ng maayos, tapos sumagot lang ako ng as honest as I can, as sincere as I can. Tapos as in, yung full interview na yun, nakasmile lang ako. Tapos parang pinapakita ko sa kanila na enthusiastic ako, na gusto kong ma-experience yung life dito sa Japan. So ayun, yun yung nangyari sa final interview. And then, after nung interview, sabi sa akin nung manager, sabi niya sa akin, good luck. So, ayun, hindi ko alam kung good sign ba yun or bad sign. Pero ayun yung nangyari on that last day. After nung lahat ng interview procedures, sabi sa amin ng company is mag-antay lang daw kami ng 2 weeks bago kami makatanggap ng results kung tanggap na ba kami or not. And then afterwards, pinauwi na nila kami sa mga sarili-sarili naming bansa. So ayun, I think yung 2 weeks na yun would be the longest time in my life na nag-antay ako. Para kasing, I mean, it's only 2 weeks, pero yung bawat segundo, yung bawat minuto, bawat oras na dumaraan, parang iba yung kaba mo hindi mo maipaliwanag kasi parang it's either you get a yes or a no Tapos, as in, sobrang araw-araw, nagdadasal ako, iniisip ko, Lord, kayo na po ang bahala, if para po to sa akin, then it is for me, if not, then okay lang po, since ayun, naisip ko rin kasi na ang dami ko na ring rejections so of course, masakit kung makaka-receive ulit ako ng no, pero naisip ko na lang na bahala na si God. And then, on the day na after 2 weeks, na natanggap ko na yung email na ang daming naka-attach dun sa email, kinakabahan pa ako, ano ba yung naka-attach na yun. And then, ayun, yung sinabi nila sa akin is, nag-offer na sila ng full-time job. And then, grabe talaga yung pakiramdam ko, as in, sobrang saya, na sobrang fulfilling ng pakiramdam, na parang, after mong dumaan sa sobrang daming pagsubok, finally, ito na yung opportunity. And it didn't come easy. Ang dami ko talagang mga struggles na pinagdaanan, ang daming mga pag-iyak, ang daming mga pagdududa sa sarili, ang daming mga kahinaan na naisip ko na parang bakit hindi ba ako natatanggap, ano yung kulang sa akin or something like that. Pero naisip ko na sa buhay natin, especially kung newly graduate ka, kailangan mong pagdaanan yung iba-ibang process na to kasi yung mga failures, yung mga rejections na makukuha mo na matatanggap mo will mold you into a better person.
As in, kung makatanggap ka man ng maraming mga failures, ito yung mga bagay na magpaparealize sa'yo kung saan ba yung mga weaknesses ko, ano ba yung mga kailangan ko pang i-improve sa sarili ko. And it's okay if you get a rejection, if you get a no from job applications or something like that. Kasi yung mga experiences na to yung magpapatatag sa'yo na it's okay, okay lang kung hindi man ako matanggap. Ayun, sobrang talaga, nung natanggap ako as in, wow, sobrang sarap talaga sa pakiramdam. Feeling ko, nanalo ako sa loto or something. As in, I still remember that day, as in, sobrang thankful ko talaga. So after namin matanggap yung mismong offer letter from the company, pinapaayos na nila kami ng mga papers, mga pag-ayos ng visa, pagkuha ng medical. And ayun na, nagtuloy-tuloy na siya, kukuha na kami ng mag-ayos na ng passport, ng everything. And then I think, yun na, doon na nagsimula yung mismong journey ko bago ako makapunta dito sa Japan. So guys, just to wrap up this video, gusto kong magbigay ng tips para sa mga kakagraduate pa lang na students or sa mga kagraduate pa lang na mga students. And I guess tip number 1 would be to never give up. Kasi gaya nga ng kinuwento ko kanina, maraming mga bagay sa buhay natin, lalo na sa mga newly graduates, na susubok sa ating katatagan, na lalo na sa pag-apply ng trabaho. Kasi maraming mga job applications na magre-reject sa'yo. And hindi ko to sinasabi para takutin kayo, kundi para i-encourage kayo na kahit ilan mga rejections yung matanggap nyo, basta go lang ng go, huwag kayong susuko. Kasi darating at darating yung point na mahahanap mo rin yung path na naka-assign or nakatadhana para sa'yo. And it may not be visible at first, pero you'll get there, and trust me, you will. For tip number 2, ang masasabi ko sa inyo is have a support system, have a group of friends, have your family to always help you, to always guide you, to always cheer you up kapag nade-depress or nalulungkot ka. Kasi mahirap yung buhay na kakagraduate pa lang kasi talagang sobrang vague pa, sobrang malabo pa yung direksyon na tatahakin. Hindi pa natin alam kung ano ba yung magiging plano natin, kung saan ba tayo mapupunta after graduation. And whatever struggle, whatever obstacle, whatever problem na magkaroon tayo, it's always nice to have a friend or have a family member to talk to. Kasi sila yung mga tao na kahit na marami tayong iniisip, sila yung mga nandyan lang palagi na it's only one call away or even one message away na pwede nating makausap at pwede nating mapaglabasan ng mga saloobin natin, ng ating mga worries and fears in life. Kaya, ayun, maganda na meron tayong constant communication with family and friends. And lastly guys, for tip number 3, I think ito yung isa sa pinakamahalagang tips na maibibigay ko para sa inyo. Especially kasi, di ba, since pagkakagraduate mo lang and then you get your first job, and then you get your first salary, sobrang sarap sa feeling, sobrang wow, ito yung pinaghirapan ko after all my years of education. Finally, makukuha ko na rin yung first payslip ko. Pag nakita mo na yung first payslip mo, nakuha mo na yung first sweldo mo, parang sobrang sarap gumastos, di ba? Parang gusto mong bumili ng bagong phone, gusto mong bumili ng bagong laptop, gusto mong bumili ng bagong damit, gusto mong pumunta sa sale, gusto mong pumunta sa concert. Lahat yan, ang dami nating mga wants sa buhay pero kailangan ba talaga natin yun? At first, lalo na kung nagsisimula pa lang tayo. Kaya ang ginawa ko noon, after nung graduation, after kong matanggap doon sa company ko ngayon, is kumuha ako ng insurance policy for myself because my parents are both financial advisors and ito yung tinuturo talaga nila sa amin magkakapatid na dapat matuto tayong mag-save ng money. And yung kinuha ko na policy for myself is a VUL policy. And yung VUL policy is a 3-in-1 policy which is an insurance, an investment, and a savings policy. Insurance siya dahil whatever happens to you, merong makukuhang money yung family mo, yung mga beneficiaries mo. It's savings dahil makakapag-ipon ka dito.
ng pera mo. Hindi tulad sa bangko, kasi pag sa bangko ka lang naglagay ng pera mo, natutulog lang yung pera eh. As in, iwanan mo lang siya doon. Tapos, ang ginagawa ng bangko, sila yung nag-i-invest sa ibang mga stock market or something. And sila yung nagpapalago ng pera mo on behalf of you. And then, ang ibibigay lang nila sa'yo is a very, very small percentage. And then, lastly, it's an investment kasi dito sa VUL policy is kumikita yung pera mo as you age, and then pagtagal ng panahon is lumalaki yung pera mo at pwede mong magamit, pwede mong ma-withdraw yung pera mo kapag kinailangan mo someday in the future. Kaya guys, kung meron kayong mga inquiries regarding sa insurances, regarding sa VUL, ano ba yung VUL, ano ba yung insurance, ano ba yung savings, ano ba yung investment, ano ba yung plan na sinasabi ko ngayon, please like this page on Facebook, and my parents would be very happy to assist you with your inquiries, and they would be very happy to explain to you kung ano ba yung mga sinasabi ko ngayon. They're just a message away, so feel free to message them anytime. Sa panahon kasi natin ngayon, sobrang nakakatakot, especially may pandemic, may COVID pandemic, and hindi natin alam kung hanggang kailan ba yung buhay natin. I mean, I'm just being real kasi nakakatakot talaga eh. Nagsispike up yung cases, and even dito sa Japan, tumataas pa rin yung cases, and hindi pa nagsistart yung vaccine eh. Hindi pa kami na-vaccine dito. So, ayun, maganda lang na meron tayong insurance para whatever happens, covered yung mga pamilya natin, yung mga mahal natin sa buhay. So yun guys, this is the end of my video, and I hope may natutunan kayo or na-pick up na something mula dito sa video na ito. And if you have any more questions, any more things that you want to know, just put them down in the comment section below. And see you in the next video. Bye guys! Stay safe! Hello everyone! Thank you so much for watching. If you like this video, please give a thumbs up and subscribe. See you in the next video!